Hello mga ka YouTube. So welcome to another video from Elmer Shucks Networks. Okay? So today uh, pag-usapan natin yung ano very uh, ano nga yung difference ng ito copper cable tsaka yung yellow or yung ano so different sila ito is ito po yung tinatawag na copper cable kung sinasabi yung DSL VDSL yan yan po yung copper cable so yung copper is running from your ISP network papunta sa inyo so extended po siya okay So yan is using kable or tanso or copper. Yan. Ito is a fiber optic cable. Pag sinabing fiber optic, uh, ano siya, manipis-nipis pa sa inyong buhok. Tapos yung pinapadaan na signal dito, yung 1 and 0 is hindi na siya ano, hindi na siya electrical signal. Kung ito sa copper is sa pamamagitan ng voltahe, dito is light on and off. So, on and off. Ganun lang talaga yung pag-communicate ng computer. On and off, one or zero. Kaya, walang di tiyak dito. Okay? So, one and zero. On and off, one and zero sa pamamagitan ng voltage. On and off rin. Pero, sa voltahe niya dinadaan. Okay? So, anong pagkaka iba nila. Ito is since light na siya, mas mabilis Tsaka, Tingnan nyo yung kidlat kahit malayo pag ano darating yung ilaw niya. Mas mauna pa yung bo uh, light compare sa sounds, di ba? So 'yun yung comparison ko na mas mabilis yung light compared sa voltage signal. Okay? So 'yun. Uh, anong common problems nila so eto is since tanso to or copper eto madalas ninanakaw kaya yun uh, pag sinabi reported kayo na ano reported kayo na outage related po yun ibig sabihin may ninakaw na kable yung ano sa copper kasi eto binibenta nila dahil well, eto wala pag masunog to wala wala plastic lang talaga to tsaka glass Kaya ayun uh, anong future ito po yung past natin so uh, using copper so up to yung VDSL natin aabot siya ng 100 Mbps okay pag copper pero pag fiber or Gpon aabot siya kayo ng 1G or 1G pa lang yung in-offer niya residential. Pero sa in real life, uh, meron na tayong 10G, 100G, tsaka 400G. Ito, ito yung mga speed na kaya ni Fiber. And uh, basically, unlimited yung speed ni Fiber once, ano, yung technology is ongoing development pa lang ngayon. While etong si Copper is nasa-saturate na po. So, binibigay lang pag copper ano rin, um, ano lang, uh, 20 MB, 35 MB, so yun. So, si copper kasi, uh, minsan, pag yung tanso is luma na, uh, for example, uh, expose siya sa ulan at araw, minsan, magde na yung, ano niya, kable. Kaya, pag experience nyo yan, na, uh, ano, uh, pag maulan, uh, medyo mabagal yung internet no, Tapos kung maaraw naman, medyo stable. Kaya yun. Kasi pag si copper, meron kasi siyang prone na mag-short doon sa DP. Lalo na pag hindi uh, sa post lalo na pag hindi clean loss ng maayos yung technician, yung mga ano niya, uh, terminating points. So may posibilidad na uh, kung mabasa yun ng tubig ng ulan, eh, mag-short. So, shorted, pag shorted na siya, magkakaroon ka na ng error sa voltage mo. Okay? So, yun. Yun yung limitation dito sa, sa copper. So, copper cable, meron pa rin metal conductor sa loob. Okay? Ibig sabihin, ano siya talaga? Ah, kuryente yung pinapadaan dito. Voltaje. Okay? So, kung meron kayong ano, suggestion or tanong, pwede nyo i-comment sa section. Okay? So, yun yung copper. DSL, VDSL. Yan. Yan yung mga ano, um, technology dati ng broadband. Ibig sabihin, broadband is ano na siya? Uh, high bandwidth na. Yan. So, pag-usapan tayo dito sa fiber. Fiber. When you say fiber, yung technology na na mamemention ng mga technician is GPON or PON or passive optical network. So yun yung PON, okay? So anong advantage talaga nito? Uh, napakabilis, guys. Uh, since light to So ay, by the way, forgot to mention, pag copper tapos isasabay niyo sa kuryente kuryente ng ano wire ng kuryente meron ring interference or meron ring cross talk yun uh, uh pag isasabay nyo yan since merong electromagnetic induction uh, sa electromagnetics namin na uh, lesson yun dati na uh, every wire pag merong current na magpapas may ganun yung ano nya so flux so prone sa leaking yan, okay? So, yan, in, ano rin sya? Uh, interference sa current power source or power cables. Kaya, yun yung limitation ng DSL or VDSL. While well, itong JIPON, kahit isabay mo to sa kable ng kurente, since light lang naman siya, light means ilaw lang talaga ba? On and off, on and off, ang bilis nun. So, hindi siya talaga ma-interference nun. Then, yun yung kagandahan dito. Kasi, uh, moving forward, hindi pa nasa-saturate yung ano dito. Um, technology. So, you can request as much as 1 gig sa ISP nyo. As long as mag, ano ka, mag request or kaya mong bayaran yung monthly, yun. Ano siya? So, sa bahay, meron akong jipon. So, fast.com. So, tingnan nyo, ano yung speed ko. So, ganun yung sample ng jipon. So, this is using the fiber optic cable. So, ang kagandahan nito, pag ito, uh, meron na siyang NAP na tinatawag or network access point or terminating point. Yan. So, yun the only precaution ko lang na may bibigay sa fiber is pag ito na bend nyo basag yung glass sa loob magkakaroon na kayo ng LOS sa modem nyo kaya yun yung ano natin iwasan na as much as possible round yung pag clean ng ano nito pag -clean ng fiber tapos, huwag nyong i na ganito. Na ganito pa. Tapos, ma-bend nyo pa. Okay? So, huwag. So, ito is tinatawag na patch cord. ah uh, ito yung terminate. Tiniterminate ng from the box to your modem. So, ganun. So, meron siyang connector. Ito is LC. LC to LC. So, hindi po to pang jipon. Sample ko lang to. Tapos, uh, I would recommend na using this kind of, ano siya, spiral or ano siya, para ma-protect yung fiber, uh, mag-guide nyo. So, ganito lang yung rinarap ko para sa mga, ano, gamitan ko lang ng wrapping. Yan. So, protected na yung fiber. Tapos, hindi na siya madaling mabend. Yan. So, ganun. Tapos, binibend. Yan. Okay? So, maganda na yung protection niya. Tapos, hindi na yung maipit. Tapos, bawal rin to maipit sa mga pintuan or anything. Kasi, napaka brittle po ng glass sa loob niyan. Okay? So, yun. If uh, meron pa akong mga gustong topics na gusto pag-usapan, mm -hmm, I would comments na lang po or ano So, yun. Ano po yung difference ng copper saka fiber? DSL, VDSL or Gpon. Okay. So, technology wise, they are the same at uh, yung ano lang talaga. Uh, speed, tsaka yung medium na ginamit. Ito is electrical conductor. Ito is light. So, light source lang. End to end. So, yun. Salamat. And kung ano, meron kayo mga katanungan, huwag kalimutan mag-like and subscribe. Help me grow my channel. Yeah. So, ganun, mga technical. Uh, gusto ko lang rin i-share sa inyo na ano, mga, ano, para at least magkakaroon tayo ng learnings dito sa YouTube. Okay? So, bye.